Sadyang mataba ka lang talaga, Ninong, siguro. Talagang maalaga mama mo sa'yo noon sa pagkain. Totoo yan, no? Nung bata ako, pare, hindi na ako pinaggatas. Oh, tapsilog agad. Kanin talaga agad. Yung iba, Akin hindi sinaing talaga agad, pare. So sa mga hindi nakakaalam, no, ngayon ay World Chicken and Egg Day. Kung naaalala nyo, nung nakaraan, tayo whole chicken 3 ways, pare. And natuwa ako sa quality ng chicken na ginamit natin. No? So gagamit ulit tayo ngayon ng Bounty Fresh Chicken. And dahil nga World Chicken and Egg Day, gagamit din tayo ng Bounty Fresh Free Range Eggs, pare. So simulan na natin yon. So eto nga ang mga gagamitin natin ngayon, di ba? Meron tayo ditong Bounty Fresh Family Feast, pare. Meron tayo ditong Bounty Fresh Free Range Chicken. At syempre, etong Bounty Fresh Free Range Specialty Eggs, pare. Ito ang una natin lulutuin ay very basic, pero upgraded ng konti na chicken adobo with eggs. Yan, papakulo tayo ng tubig para iluto ang itlog natin. Habang hinihintay natin yan, gagawa muna tayo ng peking adobo sauce, adobo marinade. Yan. Gawin natin yon, mabilis na mabilis lang. Kung gumalaw sa kusina. Kukuha tayo ng inspirasyon sa Chinese tea eggs, pare. Kasi napansin ko, karaniwan naman kasing nilalagay ang itlog sa adobo, di ba? Bilang extender, added protein, di ba? Ngayon, ang nagiging problema dyan, hindi lumalasa yung adobo mismo dun sa itlog. Kasi dumudulas lang yung yung sarsa dun sa itlog. So meron tayo ditong toyo, meron tayo ditong suka, konti lang, natin ng paminta, brown sugar. Ngayon, pwede nyo naman talagang lutuin to para matunaw ng maayos yung asukal and para mag-mellow out yung suka. Wala namang nagiging problema kahit hindi siya masyado. Kasi kailangan lang maglasa ng konting adobo. Tapos, isa pa, pwede nyo lagyan ng sariwang bawang, pipino, pero ako, garlic powder na lang. Tapos lalagyan natin ng tubig. Nasang adobo naman siya, kulang na ng konting alat pa. Tapos, isi-set aside lang natin to. So, hihinaan natin ng konti yung tubig kasi kapag ganyan yung kalakas yung tubig nyo, paminsan-minsan, yan pa yung maaaring cause ng pagkabasag ng itlog dahil nga sa agitation, di ba? Blub, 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 pak, babagsak sa ilalim. Kung mabasag man siya ng konti, okay lang kasi honestly, babasagin din natin yan mamaya, di ba? Yan, di ba? Ang ganda ng itlog natin, brown na brown. Para malaman nyo kung fresh yung itlog nyo, di ba? Pwede nyo idaan sa water test, kung tawagin. Ngayon sa water test, ilulubog nyo lang siya sa tubig. Kapag lumutang siya, ibig sabihin nun, hindi na siya ganun ka-fresh. Yan. Kung makikita nyo, yung mga itlog natin dito nakalubog. Pare, ibig sabihin, sariwang-sariwa, di ba? So, ang itlog natin, ilulutuin natin anywhere between 9 to 11 minutes, no? Kasi, yun yung proper na amount ng oras para maging hard-boiled siya. Kaya ito ang pinili kong itlog, itong Bounty Fresh Free Range Eggs na to. Kasi ito ay merong omega-3 and vitamin A. Kailangan natin lahat yun, pare. Lalo sa mga panahon ngayon, di ba? Super high-quality eggs na swak sa panlasa, ubod na sustansya. Pare, pwede na ako maging rapper. Di ba? Pwede na ako maging rapper. Anigma, baka naman. So habang hinihintay nating maluto ang itlog natin, meron tayong gagawin ng content. Magbabasa tayo ng comments. Kaya pala, Ninong, naging baboy ang katawan mo. Char, God bless. Ito problema ko sa char. Kapag sinabing charot, parang hindi na agad dapat nakakasakit. Nasaktan ako. Tinawag ba naman akong baboy? Ikaw nga, umakain ng kalapate. Sabi ni Neron Sia, laking pagsisiso siguro ng ex mo ngayon. Sana, alam mo. Meron lang talaga kaming kanya-kanyang daan na tinahak. At okay lang yung gusto niyang tahakin yung landas na hindi ako kasama. Okay lang yun. Hindi yun masakit sa akin. Baka punas lang sa mantika kanina. Sa mantika ba to? Okay lang yan. Okay. Pero ngayon, luto na nga ang itlog natin, di ba? After total of siguro 11 minutes, 10 minutes siguro to. Pwede na to. Tatapon lang natin. Yan. Tapos papalitan lang natin ng bagong tubig. Ginagawa natin yan para lang lumambig siya agad. Babasagin yung ganyan. Pare, konti pa. Yan. Konti lang. Tapos ilalaglag natin yung dito. Para lang sure na pumasok yung timpla. Okay. Uy! Malupit mo sa maluwa. Talaga. Hindi Malupit. kasi nalo. So, eto na nga yung itlog natin. Yan. Tapos ngayon, kailangan natin siyang ibabad at least 8 hours. So, kung balak nyo gawin to, gawin nyo na the night before. Tapos, i-ref lang natin to and mag-proceed na tayo sa pagluluto ng natin, chicken adobo mismo. So, eto na nga ang mga manok na gagamitin natin para sa ating chicken adobo, ang Bounty Fresh Free Range Chicken. Pare, ngayon, marami nagtatanong sa akin, palengke tips daw. Diba? Paano daw malalaman kung sariwa yung manok na bibilin? Diba? Isa lang ang magandang tip dyan, pare, the nose don't lie. Aamoy nyo talaga. Kapag amoy sariwa,
sure na sariwa, pare. So, bubuksan natin to. Tapos, aamuyin natin. Yan. Kapag walang kahit anong off na smell sa loob, wala rin. Ibig sabihin, malinis siya. Goods na good siya. Diba? So, kung makikita nyo nga dito, kakabukas pa lang natin, usually sa mga manok na nabibili, malaki yung ano dito, pare, yung fat lalo dito sa may bandang, sa may thigh part. Ito, wala, pare. Leaner yung karni niya. So, alam mo yun, masustansya, tsaka masarap talaga. Ang kagandahan dito sa Bounty Fresh na free range na to, para siyang yung lasa niya, pare, para siyang pinaghalong native tsaka yung normal na manok. So, mas malasa siya, pero hindi siya sintigas ng ano, ng native na manok, 'di ba? Tapos tulad nga ng pinakita ko kanina, walang fat. So, kapag diluto nyo to ng sabaw man o sarsa, hindi masyado magmamantika yung ano nyo, yung lulutuin nyo. Tulad nga sa pagluluto ng adobo, 'di ba? Iba gusto masarsa, iba gusto masabaw. So, kahit anong gusto nyo, pwede yung kahit tuyo, pwede yun, 'di ba? Okay, so sa application natin na to, ang gagamitin lang natin ay leg and thigh. Kung hindi kayo sanay mag-chop ng manok, hindi naman talaga kailangan ng tak-tak, ng malaking cleaver, hindi. Kailangan nyo lang ng basic knowledge para ma-chop na maayos ang manok. Kung gusto nyo kunin tong part na to, hiwain nyo lang ng ganyan. Tapos, hawakan nyo to, swarakin nyo. Diba? Mapuputol yan sa natural, natural seam, ba? Makukuha nyo siyang ganyan. O, diba? Narinig ko yung sinabi ng manok. Ano sabi ng manok? Pinangarak mo kami. Okay. Next, puputulin natin siya sa gitna. Yan. So, meron ka ng quarter leg. Diba? Hahanapin nyo ngayon yung joint, pare. Mararamdaman nyo naman yun eh. Alam mo yung pag nagbabasketball ka, yung ganon. Ito, oh. Yun. Mararamdaman nyo madidislocate yan. Doon kung saan siya na-dislocate, doon nyo siya hihiwain. Diba, pare? Walang pag-chop na naganap. So, ngayon, sisimulan na natin yung chicken adobo natin. Sa ating wok, iinitin lang natin yan. Lalagyan natin yun ng oil of your choice. Kahit anong mantika, pwede. Pero ako, syempre, nandito tayo sa channel na to. Chicken oil ang gagamitin natin. Uy, konti lang. Diba? Isa-swear lang natin. Swear mo lang. Ngayong umuusok na ang ating wok, mantika sa wok natin, pwede nating ilagay ang manok natin. Yung iba, sinisir nila isa-isa. Ako, sabay-sabay na. Diba? Kasi ninong lang ipikasin. I-arrange mo lang ng konti, gamit ang kutsilyo mo. Tapos wag mo munang gagalawin siguro for 1 to 2 minutes. Hintayin lang natin. Bago nyo ito, kung makikita nyo, wala na nakadikit sa kanya. Ibig sabihin, hindi na siya naninikit. Di ba, pare? Tsaka nyo ngayon pwedeng igisa ng maayos. May konting browning na siya, pero kailangan pa natin ng konti. Konting-konti na lang. Yan ang hinahanap natin, pare. Yan. At this point, pwede na tayo maglagay ng tubig. Saktuhan lang. Tapos ngayon, titimplahan na natin yan. Soy sauce, suka. Kasi kung nagtataka kayo, bakit wala tayong ginisang bawang? Gagamitin kasi natin itong crispy garlic. Kasi itong crispy garlic na to, well, bawang naman siya. Tapos lasang ginisa na rin siya. Bukod doon, itong crispy garlic, pag ito nakuluan, ano to eh, para tong namamaga. Tapos nalulusaw sa sauce at ito magbibigay ng body sa sauce natin. Haluin lang natin, make sure natin na yung bawang nandun sa sa sabaw mismo kasi gusto nga nating malusaw siya. 'Di ba? And hangga't maaari, skin side up lahat. Lalagyan natin ng kahit 2 piraso lang na dahon ng laurel. Paminta, konting-konting asukal lang. Pero ang asukal kasi, bukod sa tamis na binibigay niya, malaki rin ang naiaambag nito sa consistency ng sarsa natin mamaya, di ba? Pag okay na yan, tatakpan natin at lulutuin natin to for siguro anywhere between 30 minutes to 45 minutes para lang talagang pasok na pasok yung lasa. Tapos hihinaan lang natin yung apoy natin, yung tipong pag may humatsing na langgam, mamamatay. Yan. Ginagawa natin to para hindi magkanda durog-durog ang laman ng manok natin. So, yun nga. Lutuin muna natin to at basa muna tayo comments, pare. Comment ni Sydney Miranda. Marinda pala, sorry. I'm so proud of you, Nong. Walang mura tong video mo. Anyways, masarap talaga ang Bounty Fresh. Ganyan din binibili ko. Siyempre, pagka Bounty Fresh, masarap talaga. Tsaka bawal magmura. Best part of what you're doing is teaching useful knowledge. Lalo na pandemic and stuck tayo sa bahay with a lot of fun on the side. Please don't get tired of creating quality content. So, salamat din sa panonood. Titigil lang naman akong gumawa ng content pag wala nang nanonood eh. So, habang nanonood kayo nanonood, gagawa pa rin ako ng gagawa ng content.
So, eto na nga yung chicken adobo natin after a while. So, ngayon, okay na yung manok na yan. Pero meron pa tayong gagawin. Titimplahan pa kasi natin yung sarsa. So, ngayon, pwede na natin kunin yung manok. So, halos tapos na tayo. Ang kailangan na lang dito yung itlog natin. Okay, so eto na nga yung itlog natin na honestly, kagabi pa namin ginawa talaga kasi 8 hours nga, di ba? Yan, tatanggalin nyo dahan-dahan. Eto na ang kalalabasan niya. Hindi natin masyado nakuha yung gusto nating, yung cracks ba? Pero importante sa kanya, lasang adobo siya. Kasi overnight na nakamarinate ko. Tapos sisindihan lang uli natin ng konti yung sauce natin at lulutuin natin yung itlog doon. Saglit na saglit lang for added adobo flavor doon sa itlog natin para lahat ng elements natin, alam mo yun, pasok na pasok ang lasa. Ang lapot agad nung sabaw niya, 'di ba? Dahil yan dun sa nadurog na crispy garlic, 'di ba? Sa asukal, tsaka doon syempre sa lagkit ng Bounty Fresh free range chicken natin. Kasi nga hindi siya mamantika, hindi siya fatty, puro lean siya. Ayan pare, oh. Hindi nagmamantika yung sauce natin, oh, 'di ba? After siguro mga 3 to 5 minutes, okay na yung itlog natin. Pwede natin ilagay dito. Uy! Ngayon, yung sarsa natin, dito natin titingnan kung kailangan pa ba ng timpla. Para sa akin, okay na to. Okay na to. So, pag okay na yung sarsa, buhuso na lang dito. Yan. Uy! Taktak nyo ng konti. Garnishan na lang natin ng konting paminta. Tsaka konting crispy garlic pa. Kung gusto niyo rin na may konting anghang, pwede nyo isama sa gisa yung sili o kaya, para mild lang, chili flakes na lang sa taas. Tapos kung di kayo makakalimutin, meron sana kayo spring onions na ilalagay sa taas. Kasi makakalimutin. Para sa ating susunod na recipe, no, gagamit tayo ng Bounty Fresh Family Feast, pare. 100% all natural chicken with no added hormones and steroids. Dahil nga World Chicken and Egg Day, gagawa tayo ng chicken embutido, pare. Mwah. So, kukuha tayo ng isa lang na family feast, Bounty Fresh, kasi ang laki na ito, pare. Ganun din, para malaman yung fresh ang manok, aamoy nyo talaga. Talagang ilapit nyo talaga. Wala talagang amoy. Walang off na smell. Amoy siyang sariwang manok. And I should know, pare. Kasi sa mga hindi nakakalam siguro, dati nga ako nagtinda sa palengke ng manok. Diba? Sa mga hindi nakakalam. Kung kanina, ang ginamit natin ay yung dark meat, dito gagamitin natin ay yung breast, pare. Same process din kung paano tayo nagsimula. Diba? Hinga malalim. Tapos puputulin din natin kung saan siya natural na naputol. Sa pagtatanggal ng wings, ganoon lang din, hinga pong malalim. Yon, mararamdaman nyo rin na madidislocate siya. Tapos tatanggalin nyo from there. Nagsusports po ba kayo? So para mas madali ang pag-fifilin nyo ng manok, pwede nyo nang tanggalin yung pinaka-backbone itself. Tapos pag flat na siyang ganyan, kakapain nyo yung gitna. Tapos kung nandito kayo sa side na to, dito yung kutsilyong yan, doon nyo siya ikakalang ba. At eto na nga yung breast natin na fillet natin. Kaya sabi ko sa inyo, kahit di masyado maganda, okay lang. Alam nyo kung bakit? Kasi chachapin din naman natin to. Yan. Tapos set aside muna natin yun at gawin na natin iba nating ingredients. Ngayon, meron tayong food processor dito. Hindi to necessary, pero mapapadali nito ang buhay natin sa paggawa ng embutido. Meron tayong carrots dito. Pwede nyong balatan kung trip nyo, pero hindi ko trip eh. Wala naman problema doon basta malinis yung gulay nyo. Hiwain nyo lang ng medyo malilit na ganyan. Siguro okay na ako sa kalahating carrots. Okay na ako doon. Lagyan natin dyan. Next, sibuyas tayo. Tanggalin din natin taas at baba. Tapos mga kalahati lang din siguro. Okay na ako ron. Tuloy lang din natin ng konti. Natin dyan. Sa-chop natin siya. Pulse-pulse lang. Kahit di pa sobrang pino kasi, ilalagay na rin natin dito yung manok natin. Ito yung fillet na galing sa ating Bounty Fresh Family Feast. So, maglalagay din tayo ng konting garlic powder, konting asin, konting paminta. Tapos nga ipapulse din natin to. Yan. Check natin. Tapos dahil nga World Chicken and Egg Day, lalagyan natin ng itlog to. Lalagyan natin ng Bounty Fresh Free Range Specialty Eggs, pare. Lagay tayo ng isa lang. Ayan. Uy, ang pula nung yolk, pare. Ang galing. Maglalagay tayo ng konting starch lang at konting-konting tubig. Ngayon, baka isipin nyo, baka wala ng texture ng manok yan kasi nga pinrocess natin. Meron tayo ditong
konting chicken breast pa mula sa ating Bounty Fresh Family Feast. Lalagay natin yan. Okay na to. Okay na to. Mais-ayos ba yan? Yan. Siguro about ganyan, okay na yan. Kukuha tayo nung adobo egg natin, pare. Yan. Pwede ring hard-boiled egg lang. Bahala kayo. Pero, andito na siya and mas masarap siya kasi templado na siya. Di ba, pare? Siyempre! Yan. Huwain lang natin ng konti. Yan. Siguro okay na yung dalawa. Tapos, sarado na ganyan. Tapos, kekendihin nyo yan. At maaari, pantay yung size niya. Tapos, putulin nyo yung dulo. And okay na siya. Ready to be steamed na siya, pare. So, gagawin ko muna ito lahat bago natin i-steam. So, eto na nga steamer natin. Nakasetup na. At umi-steam na siya. At eto ang mga embutido natin na ilalatag natin sa ating steamer. Upong 7 lang. Okay. Yan. So, isi-steam lang natin to for 30 minutes, siguro. Balikan natin maya-maya. Pero habang ini-steam to, basa muna tayo comments, pare. Nong, what's the best lesson you can give sa mga pa-30 na? So, pag 30 ka na, dyan mo na ngayon sinisimulang ayusin yung mga pagkakamali na ginawa mo sa 20s mo. Whether it be financial, career-wise, or personal. Tulad ng healing from a breakup. Kung nakita mo na ang iyong love of your life sa edad 30, tulad ng mapapalad na iba, di good for you, ipagpatuloy mo lang yan. Pero kung hindi pa, focus ka lang muna sa sarili mo kasi dito ka lang magsisimulang mag-ayos eh. Diba? Focus lang. Ninong Roy, kapatid mo po ba ang asawa ni Chris Bernal? Ba't parang kambal kayo? O, di ba? Yung mga gantong mukha, nakakaland ng Chris Bernal yan. Kaso, Chris Jericho ata. O kaya Chris Benoit. So, salamat sa mga comments nyo at nag-enjoy kami dito kasi usually kapag naghihintay kami maluto yung content namin, magkatinginan lang kami ni Ian. Titigan lang, walang lalapit. Okay, so after 40 minutes, eto na ang embutido natin. Pwede na nating i-check. Firm na siya. So, I guess, luto na siya. Di ba? Ayan, pare. Tingnan nyo ang ating napakaputi na chicken embutido. Pare, oh. Tema po. Di ba? Damagand. Dahil magandang-maganda ang quality ng ano natin. Bounty Fresh Family Feast, pare. So, lalagyan lang natin ng konting garnish lang para kumulay lang ba? Meron tayong konting paborito kong smoked paprika. Tapos konting paminta. Tapos kung may green kayo, pwede nyo lagyan ng green. Pero kung wala, carrots na lang. Hindi, wag carrots. Okay na to. So, eto na nga. Magtitikiman na tayo sa wakas, pare. Excited na ako. Siyempre, may kanin tayo. Di ba? Hindi pwedeng wala. Okay, simula tayo dito sa adobo. Kung may kita nyo dito, yung sarsa nga natin, ayan, kapit na. Doon sa manok, pare. Alam mo, hirap sabihin na masarap yung luto ko eh. Masabihin ng mga taong yabang ko eh. Diba? Pero kasi sumarap na yung luto ko dahil masarap yung mga ingredients na nilagay natin. Sobrang high quality. Sobrang sarap ng Bounty Fresh Free Range Chicken. Pare, napakasarap. Tsaka, kita nyo, sobrang simple lang naman yung ginawa natin. Diba? Naggisa lang tayo ng manok. Malamang hindi nyo alam na ako ay kasalukuyan nagpapapayat. Mukhang hindi na tayo matutuloy doon. Diba? Sobrang lapot niyan. Tsaka hindi lumulutang yung mantika. Kasi etong manok nga natin na to, hindi ito mamantika. Kasi itlog. Giyok natin. Diba? Okay, so ngayon tingnan natin itong embutido natin. Yan. Gusto ko munang i-appreciate nyo kung gaano kaputi, pare, yung embutido natin. Diba? Resulta to nung yung magandang quality na chicken na ginamit natin, diba? Bounty Fresh Family Feast, diba? Pwede nyo i-prito to, tulad na sinabi ko kanina, pero ako, gusto ko siya as is. Tapos meron tayo ditong, bahala na kayo sa sausawan nyo. Ako, banana ketchup ako, pare. Ang ibang option na pwede sa sausawan na to, ay pwede kayong gumawa ng, nagpakita na ako before, sweet chili. Diba? Pwede kayong gumawa ng sweet chili. Pwede rin kayong gumawa ng garlic mayo. Masarap din yun. Ika nga niyan, tartar sauce. Diba? Pwede yun. Pero ako, ito kinalakhan ko talaga eh. Ito kinalakhan ko.
Parang bumalik ng grade 3. Ano mo yun? Yung palaman niya, pwede yung lagyan ng kahit ano, wag lang masyado matubig para mabuo pa rin siya. Pero basically, gagawin yun. Yun. Same process, di ba? Try nyo with salted egg, try nyo with hotdog, try nyo with vegetables like carrots and pickles. Okay na okay yun. Pero ako, ito lang tayo sa simpleng chicken and egg, pare. Di ba? So, ito na yung mga ginawa natin. Napakamura, napakadali, napakabilis, napakasarap, napaka-cute. Ako yun, hindi yung pagkain. Pwede na rin, di ba? Pero yun nga, gusto kong itry nyo to. Alam ko, lahat tayo may kanya-kanya ng methods ng adobo. Pero try nyo tong ginawa ko and pumili nga kayo ng manok na hindi mataba tulad ng ginamit natin dito. Bounty Fresh Free Range Chicken, pare. And dito, syempre, sa imbutido natin, kung makikita nyo, sobrang puti ng imbutido natin. Ayan, no? Maputi pa sa mga tunay mong intensyon. Di ba? Kasi gumamit nga tayo dito ng Bounty Fresh Family Feast Chicken, pare. Kung gusto nyo mag-avail ng Bounty Fresh Chicken, available ito sa The Meat Market online store and sa lahat ng leading groceries nationwide. Ang Bounty Fresh Eggs naman ay available din sa lahat ng groceries nationwide. And yun, try nyo itong niluto ko kasi masarap. Yun lang, madali. Yun lang naman gusto natin, di ba? Masarap, madali, di ba? Mas masarap talaga ang bawat lutuin basta't hashtag kasama kita, Bounty Fresh, di ba? Siyempre, don't forget to like and subscribe din sa social media ng Bounty Fresh. Sa Facebook, sila ay Bounty Fresh Philippines. Sa Instagram and sa YouTube, Bounty Fresh PH. Search nyo lang, madali namang makita yung... Yan, umuwi ka na. Umuwi ka na.